Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see sa title natin, mag-story time tayo ngayon. Paano ko nakuha yung driver's license ko. Non-pro to guys. And magbibigay din ako ng tips kung ano yung mga bagong policy and yung makabagong exam ngayon ng LTO. Ang sabi, piling LTO pa lang daw yung bagong exam. So make sure guys na bago kayo mag-a-attempt mag-exam, tanungin nyo muna kung anong klaseng exam. Kung yung una ba, yung noon pang exam na written, or yung ngayon is meron na kasing digital exam which is nasa computer na siya guys. So ngayon, i-story time ko sa inyo guys, yung naging struggle ko habang kinukuha ko pa lang itong mga students permit ko, then nag-non-pro ako ngayon. Nag-students permit kasi ako guys, last year pa. So October 15 siya. So, October 15, 2019, ako kumuha ng student's permit. Actually, 16 pa lang, natuturuan na ako mag-drive. Pero, nung time na yon, akala namin pwede na ako kumuha ng student's permit. Pero, nagbago pala, naging 17 na, hindi pala pwede 16. So, naghintay ako ng 17, kaso hindi na naasikaso. So, 20 years old na ako nakakuha ng student's permit. Pipila ka lang, yun yung dating way para makakuha ka ng permit. Pipila ka lang, papasa ka lang ng birth certificate, yung mga papeles na kailangan mo, and then pipila ka ulit sa cashier, tapos kukunin mo na din yung student's permit mo. Then, pwede ka na mag-aral. Kung sino man magturo sa iyo, kung mag-driving school ka man, or hindi, okay lang. Basta, may student's permit ka, and may kasama kang naka-professional driver's license. Pero ngayon kasi guys, ang student's permit ngayon is pahirapan na kunin. Kailangan mo kumuha ng TDC, theoretical driving something, gano'n. Basta certificate siya, TDC ang tawag dun guys. Yung theoretical, chuchu. Tapos meron ka na rin 8 hours practical exam ata ng driving doon sa mismong LTO. Meron din atang 15 hours na seminar. Parang gano'n. Ang nakasama ko kasi dun sa LTO guys, nung pumipila ko, mga bagong students permit sila. So, isa ako sa mga naging lumang students permit. So, hindi ko inabot yung bagong policy nila na gano'n. Sabi nila kasi doon, 3 days nilang kinuha yung 15 hours. Tigpa 5 hours yun, yung 3 araw na yun. Make sure na meron na kayong knowledge din mag-drive kasi para hindi na rin kayo masyadong gumastos din sa driving school. Ano, magpasama ka sa mom, dad, o sa kapatid mo, gano'n kung sino yung naka-pro sa inyo. Parang gano'n yung mabibigay kong tips sa inyo. Pero huwag kayong lalabas guys. Parang muna, atras-abante ka lang muna. Basta alam mo yung gagawin mo. Diba, kumuha ko na October 15, 2019. Naunti-unti na ulit ako siguro mga December kasi tinuruan na ulit ako ni Kuya. Parang nire-refresh na rin. So, pagdating ng Feb, nag-decide si Papa na gusto niya ipa-driving school ako para alam ko yung mga gagawin ko, yung pagsisignal, yung mga ganon, left and right, yung mga, kumbaga yung mga tamang gawin. Kasi syempre, mas mabuti na rin guys talaga. Ako rin personally, mas okay, mas naging confident ako nung nakapag-driving school ako. Kasi parang ituturo nila kung ano yung dapat gawin. O, bawal ka tumingin sa pedestrian lane, mga ganun. Kumbaga, kung mag-e-exam ka, parang may stock knowledge ka kahit papano. Kasi habang nag-drive ka, tinuturuan ka talaga nung pinaka-instructor. So, yun yung kinaganda. Kaya nag-decide din si Papa na sa A1 driving ako, guys. A1 driving ako. So, Feb yun, diba? Lang ako, guys. Nag-10 hours lang ako. Pero, 8 hours lang ang nangyari kasi na-late ako ng unang session ko, ng 2-hour session ko. So, naging 8 hours lang ang session ko. So, 4 days ko siyang kinuha, tig to 2 hours. After mo mag-A1 driving, dumaretso ka na, magpa-non-pro ka na. Kumbaga, para fresh na fresh yung pinag-aralan mo, ganon. So, pumunta kami doon. Una namin punta doon, nakakaloka kasi dapat pala, kumbaga, aware naman kami na dapat maaga. Kaso nga, na-late kami, kasama ko kuya ko. Then, na-late kami, in short, diba? Kahit umuulan-ulan na, super dami ng tao, guys. 8 o'clock a.m. Saktong 8 o'clock a.m., ang dami nang nakapila. Bukas na lang. Parang puro bukas, ganun ang nangyari. So, hindi naman kasi natin akalain na magkakaroon ng COVID. I mean, dito, kasi may COVID na yun eh. December, nagkaroon ng COVID sa China, right? Then, napasok siya dito by March. Ayun, in short, inabot ako ng
COVID. Hindi na ako nakakuha ng non-pro ko. So, ang student's permit kasi guys is 1 year lang po ang valid niya. 1 year lang. So, mag-expire siya ng October 15, 2020. Itong July, nung nag-GCQ, bumalik ako sa LTO. Then, nung bumalik ako sa LTO, ito nakakatawa guys. Prepare ako, aral na aral ako. Yung dating exam yung inaral ko guys ha. Kasi nung time na yun, wala pang digital. Mentally prepared, physically prepared. Kumbaga, feeling ko strong na strong ako. Kung kahit pumila ako, gano'n. Pero nakakatawa guys, ang aga-aga ko pa nun ha. Bawal pala ang 20 pababa. So, OMG! Hindi pa ako nakaka-21 kasi August ang birthday ko. So, ayan, ano na naman, fail na naman ang pagkuha ko ng non-pro. Grabe talaga. Tapos, edi, naghintay ako after birthday ko. Yun, September 14. September 14, bumalik ako doon. Hindi ko alam na online na pala. Wala akong, kasi lahat ng post sa FB na nakikita ko, kahit sumali pa ako dun sa mga driver's license na group, na kung paano kumuha, ganun, nakikita ko yung old exam pa rin. So, yun pa rin yung inaral ko ng bonggang-bongga, no? Tapos, pagpasok ko doon, di okay, kuha ka muna medical. Kung sasabang ka guys, hindi ko alam kung same din sa ibang ano. Ito pala, take note guys, kung malabo ang eyes nyo, make sure na kumbaga updated yung salamin nyo guys, kasi merong lolo na hindi siya nakapasa sa ano, kasi iwan niya yung salamin niya, kasi magkasunod kami. Sabi ko sa kanya, Tay, ano nangyari sa'yo? Bakit di ka nakapasa? Sabi niya, yung eyes niya daw kasi, yung salamin niya is hindi updated. Kumbaga, nung pinabasa siya, hindi talaga niya mabasa. Sobrang higpit na pala din sa medical pagdating sa mga eyes, ganon. So, medyo kinabahan ako noon kasi syempre, diba, malabo kasi mata ko. Buti na lang, okay yung nangyari doon. Basa ko naman siya. Basa ko naman kahit malabo ang aking kamatahan, no? Kailangan gumawa ka na ng LTO portal mo. So, magla-login ka doon sa LTO portal, ganun, gawa ka ng ganyan. Tapos para doon yung ipapakita mo, kasama ng application mo, nasasagutan mo doon. Yun na yung bago doon. Minsan nga, iniisip ko guys, kung yung mga matatanda, syempre hindi sila techie, hindi sila marunong. So, dapat talaga, nasa bahay pa lang, papaturo na sila sa mga anak nila or magpapagawa na sila sa anak nila. Kaya dapat talaga, ma-announce din na may bago ng policy. Katulad dito, tinutulungan ko lalo na kung may makakitang mas maedad, ganun. Syempre, para aware, para hindi, kunwari, wala kang smartphone doon. Paano ka, diba? Kumbaga, wala kang data, paano ka, diba? So, doon ka on the spot gagawa. So, katulad ko, naging on the spot ako doon gumawa kasi hindi ko alam. Eto na, paakyat na ako sa taas, guys. So, mag-e-exam na ako. Tanan. Sobrang kabang-kaba ako, guys. Kahit naman sa school, kung nag-exam ako, kinakabahan ako eh. So, expect ko talaga, guys, is, kumbaga, akala ko kasi may bibigay silang review. Kasi sabi ng papa ko, tsaka ng kuya ko, may bibigay na daw na reviewer, ganun. And then pagpasok ko, hindi naman ako nag-expect na magre-review pa ako kasi well-reviewed ako. Nakailang ulit na ako ng punta, di ba, na ready ako eh. Tapos, ina-expect ko talaga yung pag-upo namin kasi nakita ko puro computer. And sabi ko, computer na pala ngayon. Pero ina-expect ko is same exam pa din. So, upo ako. Tapos, pagkita ko, ano po gusto niya? English or Tagalog? Ganyan. Sabi ko, Tagalog na lang po. Sabi ko, di pa ako nag-i-start. Sabi ko, ate, yung-review ko po kasi nasa LTO, website. Sabi niya, ay ma'am, hindi na po yun yung exam eh. Sabi ko, yun talaga? Sabi niya, opo yun lang ang sabi niya. Which is, I'm not hating naman guys. Kumbaga, sumama lang loob ko sa charot. Hindi. Honestly guys, to tell you, walang hate sa LTO. Pero, ang gusto ko lang sana sinabi nila ahead of time na, iba na. Kumbaga, bago kami pumasok sa pinto na, iba na po yung exam, ganyan. Para kumbaga, kahit pa paano prepare man lang kami or makapunta kami dun sa portal kung ano yung bagong reviewer, di ba? Kasi hindi naman makikita agad dun eh. Kung on the spot kang pumunta sa LTO portal, kung dun mo lang nalaman yung LTO portal. Yung pala yun yung time na bago-bago yung digital exam. In short guys, bumagsak ako kasi 60 points na siya. Unlike doon sa
dati na 40 points lang siya, tapos ang passing is 30 ata, ganon. Tapos ito, 60 points, ang passing niya is 48. Ang naging score ko nun is 42. 42 over 60. So, bagsak siya. Ang dami namin bagsak. Halos lahat kami bagsak doon. So, ito yung problema ko, guys. Ito yung super talagang kina-stress ko. September 14 yon, di ba, nag-take ako. Di ba, October 15, mag-e-expire yung yung license ko. So, pag na-expire to, kukuha ulit ako ng student's permit, which is, ako sa TDC. Kukuha ko ng TDC, kukuha ko ng 8 hours, ganyan, kukuha ko ng 15 hours. Hindi ko na ma-take na, kukuha pa ako ng gano'n. Bago ka kasi makapag-exam, guys, is kailangan 1 month, 30 days, kumbaga. So, 30 days, hindi yung ika-30 days after 30 days. So, October 15 talaga ako, October 15 kung kailan talaga nag-expire yung yung license ko. Sobrang God's will talaga na nakapag-take ako ng September 14 na super sakto sa October 15. So, sabi ko sa kanila, sabi ko, ate, mag-expire na kasi ito eh. Sabi ko, ganun, okay pa ba ito? Basta po bumalik kayo sa ganito, ganyan. After 30 days, edi, balik ako, akala ko after 30 days, October 14, bumalik ako noong October 14. Alam nyo, kasama ko rin yung mga bumagsak. October 14 din sila pumunta. So, kasama ko sa Eddie, lahat kami, babalik pa ng kinabukasan, October 15. Dahil hindi pa daw valid yon. Actually, kung written daw yon magiging valid. Pero ngayon daw, mahigpit daw kasi sa digital exam, tsaka mahigpit sa LTO portal. So, ang kailangan is after talaga ng 30 days. So, bumalik kami ng kinabukasan. So, nakailang balik na po ako sa LTO, no? And yun, October 15, guys, nag-skip ako ng step. Hindi na ako nag-medical kasi nakakuha nga ako nung September 14. So, diretso agad ako sa application, sa pagbayad ng exam, ganun. 100 lang naman siya, guys. Ito, guys, kung gusto nyo makita yung exam, or yung practice exam, pumunta kayo sa LTO portal. Search nyo lang LTO portal. Then, meron doon sa taas makikita nyo parang graduation cap. Ganon. Tapos, baba nyo yun. Tapos, theoretical, practical exam. Ganon. Basta practical exam, pinutin nyo yun. I suggest na ulitin nyo siya mga 10 beses, 15 na beses, 20 na beses para sure na sure. Kasi iba-iba yung exam niya. Super random. So, sa 60 na ma-take mo, may iba pang may encounter. After mo mag-exam na yon, sa susunod na practice exam mo, meron ulit bagong lalabas na tanong. So, ako naka-15 na ulit ata ako, guys. Sobrang eager ko na talaga makuha yung non-pro na yan, no? Hirap na ako. Pumunta ako sa exam room. Then, dali-diretso na ako. Eto pa, guys, kamo, no? Ang nireview ko kasi is Tagalog. So, nag-error ang digital exam. Nag-error ang computer. Pagkapindot ko ng Tagalog, edi in-enter ko. Kasi enter mo dun yung LTO, sure ba mo, username mo, password mo. Basta malalaman nyo yan, guys. Tapos, pagka ko, Tagalog yung pinik ko, alam nyo pa, guys, lumabas, English. So, sabi ko, Lord, parang ayaw nyo naman po ako pakuhanin ng driver's license. Pero yung binush ko pa rin siya, guys, kahit English. Kasi understandable naman siya eh. Pero yun nga lang, ang concern ko, paano kung mangyari yun sa mas nakakaedad sa akin? Kumbaga, yung hindi masyadong maalam sa English, di ba? Yung, kumbaga, talagang mas prepare ang Tagalog. Yun lang naman yung para sa akin. Kumbaga, dapat i-double check nila yon sa mga error na gano'n. Alam nyo, guys, talaga sobrang palpitate ko sa sobrang kaba. Eh, di, nung i-enter ko na yung submit, yun, guys, 58 over 60. Sa sobrang review ko, 2 lang po ang aking mali. Grabe, sobrang saya ko nun. Then, after nun, dadiretso ka sa exam mo na practical, ganon. Isang ipaikot lang, guys, kasi ipapark mo. Kasi ako, may dala akong sariling sasakyan. It depends on you kung manual or automatic, kasi ako manual. Yung sasakyan ko, manual. So, ayun na, makukuha mo na agad siya. Ito na yung akin. Oh, di ba? I'm so happy. Guys, sobra yung hirap ko dito. And lagi ko nga tiyatanong si Lord kung hindi ba para sa akin mag-drive. Pero sabi sa akin ng family ko na ganyan talaga. Kumbaga,
Kaya nga privilege yung pagkakuha ng driver's license eh. It's a privilege, guys. Super saya. Iba yung feeling. Kasi actually, nakagraduate din ako ngayong taon. Parang mas iba yung hype ko dito sa driver's license. Sabi ko, drive agad ako. Antayo mo agad. Yung ganon. Kasi ito lang talaga guys, hinihintay ko. Kasi marunong na rin naman talaga akong mag-drive. Matagal na. So, super saya ko. And I thank God for this, and I thank my family for for the patience din. Kasi super din nahirapan sila, tsaka yung papa ko super excited kasi. Guys, ang masasabi ko sa inyo, huwag kayong susuko kung sa tingin nyo, nakakatamad naman. Nasa sa inyo yung pag-iingat na lang guys yung ngayong pandemic. Huwag na mag-fixer dahil wala rin akong magagawa. Pero kung may magagawa fixer, huwag kayo mag-fixer kasi iba yung pakiramdam ng pinaghirapan mo, yung driver's license. Kumbaga parang itong card na to, hindi mo siya iwawala. Alam mo yun? Hindi mo siya pababayaan. Kahit ang tsaka-tsaka ng picture ko. Kasi kung nakakapag ko sa inyo, tsaka-tsaka ko. Alam nyo, sa ilang ulit kong pumunta sa LTO, yun yung oras na hindi ako nakapag-makeup, hindi ako nakapag-ayos ang damit ko, hindi maayos yung mga ganun. Siguro sabi ni Lord, mas gusto ko yung mas gusto niya simple ako nun. So yun guys, I hope you guys enjoyed this video and may natutunan kayo kahit papano, kahit chumika-chika lang ako dito. And I'm really happy. If you are new to my channel, hi, I am Collette and be part of my #GoMermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you in my next video. Be beautiful, be you. Bye!